Yo, this is Chef Ricky, your true Pinoy chef, and today, magluluto tayo ng lasagna. Alright? So kung gusto niyo matutunan to, samahan niyo ako. And kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para lagi updated sa mga bago kong videos. Alright? Let's go! Alright, so ito ang kakailanganin natin sa paggawa ng ating bolognese. Ito yung ating magiging meat sauce para sa ating lasagna. So kailangan natin dito ng half kilogram of ground beef and carrots. Kailangan din natin ng onion and celery. Of course, kailangan natin ng tomato sauce. Alright? Okay, unahin natin hiwain yung ating gulay. So, i-cube lang natin to kasi gagamitin naman natin ng food processor to mamaya. So, i-cube lang natin yung ating celery, yung ating carrots, and onion. Alright, kakailanganin din natin ng 5 cloves of garlic. Alright, so pagkatapos nating mahiwa yung ating mga vegetables, i-blender natin to, or kung wala naman kayong food processor or blender, pwede nyo naman itong hiwain ng pinong-pino bago nyo to gamitin. So at this point, meron tayong food processor, so yun ang gagamitin natin para ma-blend natin maigi yung ating mga gulay or yung ating mga vegetables na gagamitin sa ating bolognese. And last, yung ating onion. So kung mapapansin nyo, sa paggawa ng vegetable para sa ating bolognese, tinatawag natin itong mirepoix. Yun yung French term para dito. And mas marami lagi yung ating sibuyas. So ang ratio nito is 2:1. So meaning 2 onion, 1 celery, 1 carrots. Alright, so ito yung texture na gusto nating ma-achieve. And okay, kung wala naman talaga kayong blender, then pinuhin nyo na lang. Talagang kailangan yung gumamit ng kutsilyo at hiwain ng pinong-pino yung ating mirepoix or yung ating mixed vegetables para sa ating bolognese. Alright? Ayan, ready na to para isama sa ating beef or sa ating ground beef. So, unahin na natin lutuin ng ating ground beef. And magpainit lang ng kawali. At hindi na kailangan lagyan ng mantika. Ilagay na kagad natin yung ating ground beef. At hayaan lang natin siyang maglangis. Now, hayaan lang muna natin siyang malutong maigi before natin lagyan ng iba pang ingredients. Okay? Kung gusto lang natin ma-achieve dito, mag-brown to siya ng konti bago natin lagay yung ating iba pang ingredients. Ayan, pwede natin siya lagyan ng paminta saka asin. So, mga 1 teaspoon of black ground pepper. One teaspoon lang yung prawns. And also half tablespoon of salt. And patuloy lang natin siyang i-mix. Haluin. Kung makikita mo, nag-brown na siya. So, napiprito na yung ating meat. So, yun yung gusto nating mangyari dito sa ating ground beef. Ayan.
nagbabasa na rin yung kanyang mantika. Yan. Alright, so ngayon naman, ilalagay na natin yung ating mirepoix o yung ating carrots, celery, onion, and garlic. Okay, pag na-blend in na natin lahat ng ating ingredients, pwede natin ilagay yung iba pang ating ingredients dito. Maglalagay tayo ng tomato paste, at least 2 tablespoon of tomato paste. Right? And i-mix lang natin siya. Ayan, pag nag-blend in na yung ating tomato paste, ilagay na natin yung ating tomato sauce. So gagamit tayo dito ng 400 grams tomato sauce. Lagyan natin ng konting tubig yung box ng tomato sauce. Siguro mga 1/4 cup ng water yun. Ayan. Haluin lamang ito mabuti para mag-blend in lahat ng ating ingredients. And ihinaan na natin yung apoy. So at this point, nasa pinakamababang apoy na siya, sa lowest heat na pwede mong gamitin. I-slow cook natin siya ng at least 1 hour. Alright. Now, lalagyan ko siya ng laurel on top. And tatakpan na natin siya. Slow cook for 1 hour. At least 1 hour. I-check lang natin siya from time to time para haluin. Para make sure na hindi nasusunog yung ilalim. Alright, so habang hinihintay natin maluto yung ating bolognese, pwede tayong gumawa ng bechamel sauce. So maglalagay lang tayo ng 2 tablespoon of butter. Kung wala naman, pwedeng margarine ang gamitin mo. And after that, lalagyan natin to ng 2 tablespoon of all-purpose flour. Alright? So i-mix lang natin to. So ang ginagawa natin, ang tawag dito is roux. Right? Ito yung mag-titikin ng ating bechamel sauce. Now, after putting 2 tablespoons of all-purpose flour, i-mix lang natin maigi para mag-blend in yung ating ingredients. Then, lalagyan natin to ng 3 cups of fresh milk. Now, unti-unti mo lang ilalagay yung fresh milk. Okay? Huwag mong bibiglang ilagay yung 3 cups of milk. So, unti-unti lang, tapos i-blend in mo lang siya kagaya ng ginagawa ko dito. Ayan. Now, pag malapot na siya, pwede natin siyang lagyan ng laurel at cloves. Alright? Para magkaroon ng konting lasa yung ating bechamel sauce. And then, pag malapot na siya, remove from heat and palamigin muna bago natin ito gamitin. Alright, so after 1 hour ng slow cooking ng ating bolognese, pwede na natin itong gamitin para sa ating lasagna. Alright, so pag malamig na yung ating bolognese at yung ating bechamel sauce, pwede natin start ilatag yung ating lasagna. Nakakailanganin natin dito ng natural cheese, so any quick melt cheese will do. And also, gagamit ako dito ng ready to cook na lasagna sheet. So kung wala namang ready to cook, pwede naman kayong gumawa ng lasagna nyo na ibang way kung paano iluto. So, depende kung anong lasagna available sa lugar nyo. Alright? So, simulan na natin itong ilatag. So,
So first, i-oil natin yung ating gagamiting tray or ating gagamiting pan. Ayan. Gumamit lang ng olive oil or any oil will do. Kung meron kayong spray oil, pwede rin yan. Now, lagyan natin siya ng baking paper. Ayan. And then, lagyan na natin yung una nating layer. So, kumita yung saktong-sakto yung ating lasagna sheet dito sa ating baking dish na to. Right, first, tayo ng meat. Spread lang natin. Now, make sure na malalagyan lahat ng part ng lasagna. Okay. And then, lalagyan natin ng ating bechamel sauce. Okay. So, pag lumamig na yung bechamel sauce natin, ayan, nagiging malapot na siya. So, mas magandang gamitin talaga to pag medyo malamig na. Alright. And then, konting cheese. Tapos, another sheet na naman ng lasagna. And on to our last layer. So, 5 layer ng meat, cheese, and pasta yung ating gagawin. Ayan. Sobrang dami ng meat. Of course, natin kakalimutan yung ating bechamel sauce. Kahit sa gitna mo siya ilagay, pagka binake mo naman siya, mag-spread out din yan. Dahil ito yung pinaka-top layer, dapat mas marami yung cheese na ilalagay natin sa kanya. Unlike do sa mga first, second, third layer, mas marami ngayon yung cheese na ilalagay natin sa top nito. Alright. There you go. Ito na yung ating cheesy, meaty lasagna. So, i-oven na natin siya. Alright. So, pwede rin natin siyang lagyan ng parmesan cheese on top for extra flavor. So, tatakpan lang natin siya and i-oven na natin siya according to the pasta instruction. Yan, na-preheat na natin yung ating oven for 180 degrees. Lagyan na natin yung ating lasagna. Alright, so for 25 minutes, let's just wait for it. Alright, so after 25 minutes, pwede natin siyang hanguin. So habang pinapalamig, pwede na natin tanggalin yung takip. Tingnan tuloy natin kung ano na itsura nito. Wow! Ayan, pag medyo malamig na, pwede na natin siyang hanguin. So, kumuha lang ng serving plate para sa ating taste test. Alright. Tingin lang natin sa gitna. Alright.
Alright, yan na yung lasagna natin. Alright, so naluto na natin yung ating lasagna. Ito na siya. So, tikiman time na. Alright? So, puro siya cheese and meat. Grabe. Sarap. Sobrang sarap. Alright? So, kung gusto nyo gayahin yung luto na yon, follow nyo lang yung easy steps and magagawa nyo rin yan. Alright? Pakasarap niya. Guys, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para laging updated sa mga bago kong videos. Again, this is Chef Ricky, your Filipino chef. Bye for now. Up. Grabe.